Bagong araw na naman. Gigising, kakain, mag-aaral, o di kaya magtatrabaho. Pero parang ba't laging may kulang? Yung tipong, andito ka nga pero ang isip mo naman lumilipad. Naghahanap. Naghahanap ng kung anong di mo mawari kung ano. Yung tipong, kung saan ka man papunta, maglalakbay, magbabakasyon, parang may hinahabol kang di mo alam kung ano. Para bang alam mong saan ka patungo pero sa kabuang paglalakbay, lalo ka lang naliligaw at napapatanong. May mga kasama ka nga pero nakikisama ka ba? Pinakikisamahan ka nga ba? Ang gulo. Para bang patuloy-tuloy kang nag-aabang sa kung anong bagay o pangyayari na di mo naman alam kung ano. Kung may mangyayari nga ba o kung may dapat ka nga bang hintayin. Ang gulo. Nakakalito. Matatapos ang araw na di matapos-tapos ang paghahanap sa kung ano man ang dapat mong hanapin. Nakakalito pero eto ka pa din. Kumakapit. Naliligaw pero eto ka pa din. Di sumusuko. Naghahanap pero di sumusuko. Naghihintay sa bagong umaga para patuloy sa paghahanap at di susuko.